so cool. Bata pa kukul. Ang Tagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Ang galing-galing po kasi umaura-aura ni Pablo. Masayaw-sayaw sa social media. Kaya na-in love agad ako sa kanya. Feel good morning po sa mga kabisyong maagang nakatutok, nakikinig, nanonood sa programa Mga katas ng nakalipas. Hello po. Hello. Ako po si Mariko. Hindi Mari niya, hindi Mari mo, Mariko. Grabe ka po, Yit. Adali, di ko makariyak. Bayan, di naman nagtawa, wala naman. Nawala yung mic eh. Ayaw umagri. 44 years old po. Isang byuda. Isa po akong OFW sa Japan at nakapag-asawa ng Hapon. Kaso dahil matanda na ang asawa ko ay nagkasakit siya agad at maagang pumanaw. Meron naman po siyang naipamana sa akin kahit papaano. Pati sa anak ko. Subalit, sobrang lungkot po nung nawala yung asawa kong si Hirohito. Hindi Hirohidon. Hindi Hirohiyan. Hirohito. Galing. Ang galing talaga. Nawala ang iko ko. Kaya naman po, sa social media na lang ako nanonood ng mga videos para maaliw. Nakakaliw naman talaga ngayon ng mga social media. Video. Hanggang isang araw, dumaan sa newsfeed ko si Pablo. Ang gwapo niya. Mahilig siyang magpa-cute. Sayaw-sayaw. Dab-dab, ganyan. Hanggang siya na yung lagi kong nakikita sa newsfeed ko. 38 years old na pala siya. Chinat ko po siya kaya nalaman ko hanggang naging close po kami. Palagian na kami nagchat-chat. Alam niyo po, nakakatawa mang aminin pero si Pablo ang dahilan kung bakit ako umuwi ng Pilipinas. Gusto ko na siyang makita ng personal. Dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas-tas-tas ng aking king. Nakalipas, pas. Napagod.
Ano ba yan? Nakakahiya naman. Wala man lang akong maibigay sa'yo. Ikaw, ang dami mong pasalubong sa akin. Ba't naman ako Ba't ka naman magpapasalubong sa akin? Ako tong galing Japan, no? Siyempre, ganun talaga. Sanay na rin kami mga OFW, kami na yung may bitbit. Ayan, gusto mo ba yung Tokyo Banana? Uy, salamat ha. Sikat na sikat yan dun, yung sponge cake na yan. Etong Shiroi Koibito, gusto mo to? Try mo yan, white chocolate yan. Sikat yan dun. Wala bang pabango? Ay, meron. Teka. Meron dito, ayan. Ganda mo sa personal ha. Maputi ka pala. Mukha akong lahi, nahihiya ako. Kasi malamig dun eh. 44 ka na? Mukha ka mga akong mas matanda sa'yo. 38 lang ako eh. Kakahiya naman sa'yo. Ikaw ang napatunayan ko na hindi filter lang yung nakikita ko sa isa social media. Ang gwapo mo talaga sa personal. Hindi naman. Ikaw pwede ka rin namang mag-upload mag-FB Reels ka rin kung gusto mo. Maganda ka rin naman. Taga. Kasi mag-FB Reels tayo, i-upload natin. Sabayan mo ako, ito, panoorin mo. Oy, teka lang. Ito muna yung mga pabango. Ayan, ano si Miyaki dyan, merong Dakar dyan. Mamaya. Yan. Paano yung spray? Merong forest interlude dyan. Ano pabango na lola ko? Ay, ito. Ayan, maganda yan, Sweet Honesty. Mabango yan. Ito, Ocean. Bango. Oo, Ocean Park. Nabili ko lang. Amoy dagat. Amoy dagat. Ayun o. Yan. Ito pa, Manila. Manila Bay. Ito rin pa. Wow. Ito. Parang binigyan din ako ng kaibigan ko si Tupi Sayod nito eh. Ito, Bench 8. Paano Bench 8? Bench 8. Hoy, sobrang uso sa amin mga OFW sa Japan. Meron pa nga yung Atlantis, try mo dyan. Grabe. Baka may ka dyan, may Axe Africa ka dyan. Axe Africa. Ay, gusto mo ba yun? Hindi. Sa mga Anyway, salamat ha. Tsaka, wala yun, no? basta, ang ganda mo sa personal. Niloloko mo lang ako. Ayaw mo magpakita minsan. Ikaw yung gwapo. Tara na. Pero Pablo. Kainin na kita. Kain na tayo. Nagugutom na ako eh. Pablo. Nakakayamang aminin pero ikaw yung dahilan kung bakit ako umuwi. Talaga? Akala ko ba may asikasuhin ka dito, sabi mo, sa pamilya mo? Siyempre, nahiya ako sabihin sa'yo nung una yun. Sabi ko, sige, pag-uwi ko na lang babanggitin. Kaya, paligayahin mo ako dito, Paligayahin? Oo, kung ano-ano naiisip mo. Close your eyes, give me. Dito, paligayahin kita. Pablo? Hindi mo ako makakalimutan. Pablo. Pagbalik mo ng Japan, gusto mo nung agad bumalik ng Pinas dahil sa akin. Pablo, yan ang gusto ko sa'yo. Gusto mo? Hindi ka lang masarap sa social media, masarap ka sa personal. Spunk me, daddy. Spunk me, daddy. Aray naman, baka naman sige, okay yan. Gusto ko yan. Masokista ako eh. Tagating kita. Ay, mamamagayan. Hindi pantay sa kabila pa. Sa kabila pa. Naging kami po agad ni Pablo, call and tits. Basic naman. Hanggang sa bumalik na po ulit ako ng Japan. Tapos bumalik ulit ako ng Pilipinas after 2 months. Hindi ko matiis eh. Binigyan ko po siya ng mga gamit. Lahat ng brand na gusto niya, na pabili niya, binili ko. At madalas po kapag kailangan niya ng pera dahil dumadaing siya, hindi po ako nagdadalawang isip, bank transfer agad.
GCash, ganyan. Isa po, 5K, 10K. Napadalahan ko pa nga siya ng 75K isang beses. May babayaran daw siya. At hindi ko po yun inaalala dahil mahal na mahal ko si Pablo. Wala po kasi siyang work kaya ako ang sumusuporta sa kanya. Nakakatuwa po kasi nag-iisip na siya ng future namin. Gusto niya mag-business. Kaya po, pag-uwi ko ng Pilipinas, nag-set up na po siya ng meeting sa kinuha niyang abogado. Babe, ito pala si attorney. Babe. Ay, hello po, good morning po. Matanda na po pala yung... Ay, hindi pa pala. Ako ang attorney ako. Ito yung assistant ko Bless po, magpaprocess. bless. Ako naman yung assistant attorney. Ay, Ako yung opo. mapaprocess. Salamat po at nakakilala namin kayo. Excited po kasi itong fiancé ko. Fiancé to be ko sa mga business. Napaka business-minded. Kaya sana po kayo na bahala sa mga itatayo namin business. By the way, ano pong pangalan ng agency pala? Sa pangalan ko po sana. Akala ko ba sa pangalan ko? Hindi, Attorney, yung nag-usap pa kami ni pangalan po attorney. ng Marico Hindi pwede. agency. Pangalan ko. Ako dapat ang general manager dyan. Ano ba? Hindi, Nag-usap na kami. Inano, di ba, attorney? Tika lang, ma'am. Sir, mawalang galang lang. Mukhang hindi po tayo coordinated sa mga pinagsasabi po natin po. Ano po. Pero ano po ba yung nakasulat dyan sa hawak nyo ng Nilagay ko na yung pangalan po ni ang Sir pangalan po Pablo. ng agency? Oo. Ano po buo? Pablo Agency and Incorporated. Ganyan. Basta yun. Babe, sana tinanong mo ko. Di ba sabi ko sa'yo, gusto ko pangalan ko, Marico, kasi mahirapan tayo niyan sa Wala, documents. Ano ba? Porke ba ikaw yung may pera, ganyan na ang tingin mo sa akin? Ha? Pinapahiya mo ba ako dito sa harap ng ibang tao? Ay, tumitingin na yung mga hindi naman. Pero ikaw naman talaga magmamando nito. Sa'yo, magkakaroon ka ng pera dyan. Pero yung pangalan lang ba? Teka, ano ang pangalan mo? Sir Bong, sir! Iba ka makatingin. Ba't iba ka makatingin kay Marico, ha? Type mo ba? Type mo ba yung girlfriend ko? Baby, hindi. Medyo labas lang yung bra ko ngayon. Pero wala lang siya dyan. Sir, ako sir, hindi ako nakatingin. Sir, nakaganyan lang Saka ako. ba nakatingin, attorney? Nakaganyan lang ako, sir. Pulikat, lagpot sa talim sa iring. Ano ba? Ba't? Babe, Kasi ganyan suot mo. Alam mo namang may kamiting tayong ibang tao. alam mo naman ganito talaga ako magsuot eh. Ito naman tapos, nag-aaway pa tayo, tatalo pa tayo sa pangalan ng... Wala pa nga, nagtatalo na tayo. Pwede naman. Parang ang malas-malas. Pwede ba po ba yan palitan? Pwede naman. Attorney Bong? Pwede naman. Oh, yun, pwede naman. daw Ayos pala ma'am, pwede naman yan. Hindi pa na final. May printer po kayong dala, di ba? May dala ako dito, ma'am. Ito, ma'am. Ayan po. Ayan po. Ba't mo papalitan? Ikaw naman yung general manager. Ito, ma'am. Nag-print ako, ha? Fax yan. Ribbon. Ribbon pa, ma'am. Ribbon. Ayan, Marico. Yan, Ayan na, Marico, Marimo, Marina. Corny lang Ano ba? na. Sabi ko pangalan ko ilagay mo. Ano ba to? Babe, huwag tayo dito magtalo. Papalitan natin yan kapag pag mag-asawa na tayo. Pag nagpakasal na tayo. Dahil ba na may ibang tao dito, ganyan? Ha? Pinapahiya mo. Attorney, pasensya na po kayo. Ma'am. Pwede ba sir. po kayong tumingin sa amin habang nag-aaway kami? Ikaw, ha? Ito ba? Dahil ba dyan sa lalaking yan? Bong? Ha? Babe, attorney yan. Sa business natin mag-asikaso. Napaka-siloso mo naman. Papasiklab ka? Ha? Ano pa si club? Tara na, uwi na tayo! Ano yan? Ba't mahila yung buhok ko? Tara na! Uwi na tayo! Sasaktan ako! Dali na! Babe! Attorney, tulong! Aray! Wala Di kami ba? magagawa. Abogado kayo! Hindi naman kami pulis eh. Bakit naman kami? Tara, huwag kayong mangialam dito! Away namin to! Halika dito! Halika dito, ha? Matapang ka! Napahiya mo kasi bang tao! Ha? Halika dito! Tara na, uwi na! Sir! Sir, tama na po, sir! Huwag kayong makialam! Attorney, mawat naman kayo! Para naman kayo di lalaki! Huwag kayong makialam! Uwi na tayo! Tara na!
Ano? Okay ka na? Pinapahiya. Ganyan ugali mo eh. Pag may ibang tao, papakita mo ikaw yung may pera. Pablo! Ha? Pablo, hindi ka pa rin magsasorry sa akin sa ginawa mo. Pinahiya mo ako sa mga attorney, sa mga tao. Hindi ka na nahiya, doon ka na nagselos. Doon ka na nakipag-away about sa pangalan ng kumpanya. O kasi ginusto mo naman na pagseselosan ka doon na sobrang ganda mo, ikaw lang tinitignan. Ganyan pa yung sinuot mo. Pablo, sa'yo lang ako, alam mo yan. Patay na patay ako sa'yo. Binigay ko sa'yo lahat. Ha? Tapos ito lang makukuha. Binigay ko lahat? Dapat pangalan ko yan kung magkakaroon tayo ng negosyo dito. Pablo, pangalan Hindi lang. mo binigay sa akin lahat! Pablo! Pagkatapos kitang bihisan, pagkatapos kitang pakainin, palamunin ang kapal na mukha mo, ganyan mo akong pagsalitan, wala kang respeto, wala kang galang, hindi mo deserve yung pagmamahal ko, hindi mo deserve yung mga pera binigay ko sa'yo! Ah? Pwede ko lang bawiin? Kapal na mukha mo, Mariko. Ayoko na sa'yo, Pablo, kapal na mukha mo! Usapan naman natin to, hindi naman Kala mo, hindi kita kayang May iwan! babayaran pa ako eh, ano ba naman? Pablo, ayoko na! Ganyan pala ugali mo! Naibigay lang sa'yo lahat, nagkapera ka lang lahat, kapangyarihan ka lang lahat, na bago na yung ugali mo! Hindi ka na yung Pablo na kilala ko dati! Pala mo mo, iwan na kita! Huwag naman, Mariko naman, Ayoko pag-usapan na muna natin to, Mariko, Wala na please. tayong mag-usapan na yung muna. Mariko, Ayoko na. Mariko,